Mr. and Mrs. Cabusao. Pukariti gang sa akin sulibaw. Kulang pa palakpak natin. Happy po ba? Ayan. Magandang araw po sa inyo. Nice to meet you po. Sulibaw hanggang sa dito po harapan. Now they will have their first dance as Mr. and Mrs. Cabusao through Taya. Palakpakan po natin ang newlywed, Mr. and Mrs. Cabusao dancing Taya. Para po sa mga kapatid naming taga-baba, isang tradisyonal na sayaw sa amin na laging ginagawa sa mga magaganda at mga celebration dito sa Benguet. Uwag! Oh, hi! Diva! Ayun! Anyway, to each and everyone, magandang makakalikasan morning kasi kompleto tayo. Summer, rainy season, and then love month ngayon. So congratulations ka rin dito sa ating lahat, sa lahat mga bisita. Welcome po dito sa ating pong municipality, Kapangan. Hindi ba namin nakasar? Dalitan si Parent City Groom from Bacolod, Negros Occidental at Pampanga. Amatry ka matitikultura tayo. Ayun, ma'am. Sige, ma'am, sunod ka lang po. Agsagana damdamang intermission kami sa katrabahuan daytoy couples tayo from San Jose High School. Sa mga madamdama, madamag, may matitinag, mamayat, a boses yun. Yes, sana!
kasama nating taga Bacolod, Nueva Ecija. Bakit Grandmarch? Ano po ba ang meron here? Ang Grandmarch ay ito ho yung info panilyo mahong ito. Nung nanalo na yung mga Americans at ating po mga Pilipino, nagkaroon sila ho ng kasiyahan sa Capitopia. At doon nagkaroon ng steps ng Grandmarch. Kasi this is Grandmarch is hango sa ating mga Amerikano. No? So nung nagsurrender na si Yamashita, because Camp Ethiopia was never been conquered by the Japanese government on that time during the World War. So yan, nagtag yung war sa inyong kasal. Anyway, that is history. Ano, tama? Okay. So ganun po nag-umpisa yung Grandmarch, and that it goes out to the barangay sitios during birthdays, during kasalan, except patayan, ay ginagamit itong Grandmarch na ito. Kasiyahan, it's a ngayon, uso na ngayon po yung family reunion, yun na po yung ating ginagawa. No? So that is now the history of Grandmarch, and it is declared municipal dance in the municipality of Kapangan, Ordinance number 118, series of 2017. Okay? So only in Kapangan, nakikita niyo lang, only in Kapangan na may Grandmarch. Bihira lang kung sino yung leader sa Sablan, taga Kapangan yun. Yung leader sa Bukod, taga-Kapangan yun. Mga ganun na bagay, di ba? Okay, so walang problema. That is family gathering dance for everybody. Wala naman kung meaning. That is saktong-sakto sa wedding dance. Tama? Okay, and lastly, para naman dire-diretso yung ating pong pawis, yung gusto mag-line dance, ito yung sayawin ng Barangay Sentral. Thank you. Ayan, Mayor, kaya pala naiintindihan ko kung bakit undefeated ka pa rin sa Kapangan. Ang galing, di ba? Okay. Sa kanyang legs, gamit ang bibig. Sasayawan mo muna siya. Anong step? Kaya mo na yan. Nakita kita sa BCS. Hindi ka. Boy guys, I'm just joking. Okay? Okay. Sayaw. Sayaw. Ayan. Kukunin mo ang board gamit ang inyong bibig. Yes. Para ka naman paano bumiskat yung isok-isok dyan. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were something waiting for me.